Hi guys! Alam ko kung ba't nasa channel ko kayo ngayon. Gusto nyong matuto kung paano gumawa ng Google account. So tara, ituturo ko ngayon yan sa inyo. Hello guys! Ngayon ituturuan ko kayo kung paano gumawa ng Google account gamit lamang ang cellphone. So tara, gawin na natin yan. Una, punta ka lang sa iyong browser. Yan. Browser. Type mo Google. May lalabas dyan na sign in. Click mo lang yung sign in. After nyan, meron na kasi akong Google account dati. Ang gagawin mo na lang, kapag wala ka pa ay add account. After nyan, may lalabas na ganyan. Google, email or phone or find my account. Nakalagay dito, create account. Yun ang pipindutin mo. Create your account. Yan, may lalabas na pipilapan. Pilapan mo lang yan hanggang sa magawa mo yung requirements ni Google. So, start na natin yung pagpila. Gagawa na lang ako ng dami account kasi meron na ako dating Google account. Ito ay para lamang sa tutorial ngayon. Yan. Gmail. Gawa ka ng Gmail mo. Ito yung Gmail na gagamitin mo kapag ginawa mo yung account na to. Rumble mo lang yung pangalan mo, birthday mo, kung ano yung gusto mo para wala kang maging katulad kay Gmail or Google account. Ang pipiliin ko ay ano ba? Juan de la Cruz 0011. Yan. Tapos password mo. Dapat yung password mo ay nasa at least 8 at saka may kasamang mga number para pumasok agad dito kay Google account. Yan, strong daw yung nakalagay. Confirm lang. After nun, birthday mo naman. And then gender. Tapos yung number mo na gagamitin mo para sa iyong Google account. Your current email address. Syempre, yung dati mong email address wala ka pa naman kung bago ka palang gagawa ng Google account. Kaya wag mo nang lagyan yun. Then location is Philippines. And then continue. Ayan, agree mo lang to. Basahin mo lang, tapos may lalabas dyan agree. Click mo lang yung agree. And then ayan, meron ka ng Google account. Nakalagay dito, welcome. Now you're ready to search, create, and collaborate across lots of Google products. Your new email address is 101delacruz0011@gmail.com. Thanks for creating an account. Have fun. Ayan, nakalagay dito, continue. Continue mo lang. And then ayan, ganun lang kadali. Meron ka na ngayon Google account. So kung nagustuhan mo tong tutorial ko na to, baka pwede namang mag-like, comment, share at subscribe ka na din. At click mo na din yung notification bell para updated ka sa mga bagong tutorial video ko. Tapos comment mo na rin kung ano yung gusto mong tutorial ko sa susunod. Okay? Bye-bye!